Hi guys and good morning. Welcome to our channel. So guys, ngayon meron akong share sa inyo sa big bike ninyo na inline 4 and carburetor version. Like ito, carb to. Nasilipin natin. Yan, carb yan. So guys, ang tip natin para sa inyo, share ko sa inyo, discovery ko din to, no? Ang issue kasi paminsan, magtataka kayo, no? Ang motor nyo, kung okay siya, tapos darating ang time na biglang hard starting, no, sa umaga. So check natin ang voltage. Ang voltage niya ay 12.5. Goods yan, no. Tara guys, pakinggan natin kung paano mag-start to. Narinig nyo ba yan? Pagka ganun guys, napansin yung ayaw mag-start yung motor nyo, dati okay naman, biglang hindi na okay. Ito yan. Ang ibig sabihin, possible na yung carbs ninyo ay lunod, overflow, at pumasok na yung gas sa cylinder head. So ito, titignan nyo. Number 1, tingnan nyo yung breather hose nyo. Ayan. Kung mapansin nyo guys, ang breather hose nito ay basa, no? So that means may lumalabas ditong langis siguro or gas. Teka, kung cylinder head, tama, gas galing sa carb yan. Tapos ito pa isang sign. Tingnan nyo to ha. Sign number 1, breather hose basa. Hindi pala, sign number 1, mahirap mag-start. Sign number 2, basa ang breather hose. Sign number 3, basa ang ilalim ng carbs nyo. Ito yung carbs natin. Yan, carbs ni CB1. Tapos ito yung yan, o. Pansin nyo guys. Yan. Basa po yung aking starter. Nakita nyo naman, madumi siya. Pero banda roon sa loob, basa. Gas po yan eh. So tumutulo po yung carbs natin. At binabasa niya rito. Ito, yun. Yan. Tingnan nyo ignition coil, basa din. Yan. Makintab siya doon sa top portion. No? Yan po ay basa ng gasolina. Kasi overflow ang carb. So bumalik na naman yung sakit ng carbs ko. Hindi naman sobrang lakas yung tagas, pero overflow na ito, kaya hard starting. So yan ang sign number 3, basa. So anong point ko? Kapag ang motor nyo nag hard starting bigla, ibig sabihin yan, yung inyong carbs, check nyo na dahil overflow na yan. So dapat nyo na itong ipalinis, ipaayos ang inyong inline 4 carbs. Baka naman sira na yung floater, barado ang mga jettings or kung ano man, basta overflow na yan. Kita nyo naman sa sign eh. Hard start, tapos basa ang breather hose, tapos may tagas ang carbs mo kasi may tulo na doon sa may engine area. Yun ang check nyo itong tatlo. Pag pumasok yung tatlo na yan, it's time para yung carbs nyo ipaayos nyo na sa mekanikong tiwala kayo. So, yun lang pong tip ko sa inyo guys this morning para sa inyong inline 4 old inline 4 na CB1 or CB400 or kahit anong motor pa yan na naka-carburetor. So, yun lang po muna ang ating short tips para sa inyo guys. I hope you learned something from the video. Yun lang po muna guys. Bye-bye for now.